Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell so that you will be notified as long as I have new upload. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good afternoon. This is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. Ang aking typing ngayon ay hindi na ako gagamit sa AVR. Palitan ko na ng UPS dahil nung unang nakaraang buwan ay nasira yung aking desktop at sabi ng nag-ayos dahil dayon sa pag-fluctuate ng power supply dito sa amin o biglang pag-burn out. Tapos babalik na hindi na isara ng maayos ang desktop, kaya yun ang dahilan kaya naging corrupted yung hard disk. Kaya nais ko na bumili na ako ng UPS, yung power supply, universal power system supply na gagamitin ko, at hindi na ako gagamit sa AVR. Ito kasi yung isa, mayroon na to siyang UPS. Yan, ito yung UPS niya dito sa malaki, pero yung ditong maliit wala. Kaya kailangan ko talaga ito ng UPS ngayon, kasi minsan pag ako'y nag-i-edit o ay kadalasan talaga ako dito yung nag-i-edit, kaya minsan nangyayari ang inaasahang yung transformer doon sa may kanto. Mabuti na lang ako hindi nag-edit noon, hindi pa ako nagpag-open, kaya nangyari yun ng maaga at na ibalik nung gabi na yon. So ako'y nakatapos nung gabi na nalik ko na yung pag-edit. Pero sa ngayon, habang mas maaga, papalitan ko na ng UPS para naman maiwasan yung mga malalaking trouble, kasi kung panay-panay ka palit ng iyong hard disk, medyo mahal-mahal kaysa UPS. Kasi yung hard disk na nandyan sa mga 1,000 mahigit doon lang. So bumili ka na lang ng UPS para maiwasan yung mga unwanted na mga troubles at saka hindi pa ma-corrupt ang iyong mga files. Yung una kong files na nandun sa nasirang hard disk, hindi na ma-retrieve. So mayroon ako doong mga files na mga video na hindi ko pa na, so sayang na ngayon. Pero ito ngayon, panibago na naman ito aking ginagawa. So ako ngayon ay nagbili ng UPS para maikabit ko. Hali kayo at akin munang bubuksan aking UPS na aking ipalit dito sa AVR, yung auto voltage regulator. Yung auto voltage regulator ay nag-regulate lang yan siya ng power, pero pag bigla mag-burn out, automatic siya hindi katulad ng UPS na kung mag-off man yung power supply, mayroon pa siyang natitirang mga ilang minuto bago ka makapagsara ng maigi sa iyong mga files at pag-save at maisara mo ng mabuti o laptop o ano pa man. So ang buksan ko na ngayon itong aking UPS na binili kaninang umaga. Para mabuksan ko na to siya, halos magkapareha lang to sa isa, kasi EWD din ang tatak noon. Ito rin EWD. Noong una kasi sinubukan ko na gumamit ng isang UPS na dalawa ang gamit na, ay yung desktop. Nung mga 30 minutes na ang takbo, panay beep na siya, na kumbaga sa nauubos yung laman ng battery niya. Kailangan talaga isang UPS lang at saka isang computer disk ang gagamitin mo, kasi kayang ubusin, lalo na pag malaki ang iyong ginagamit. Tapos dalawa kayo, mauubos agad siya, masagad yung karga ng battery. Kailangan lang talaga ay isang computer, isang UPS lang ang gagamitin. Mainam na to kaysa AVR. Kaya kung gusto nyong makapag-save o makatipid sa inyong mga hard disk o ano pa man riyan ang nandun sa loob ng iyong computer, kailangan talaga mag-invest na lang kayo ng UPS para hindi kayo mahirapan sa balang araw na kung masisira ang iyong yung mga hard disk o mga SSD. Mas mabuti na yung bumili na lang ng UPS kaysa AVR. Yung AVR naman talaga ay mura lang siya, kumbaga sa talagang mura lang talaga siya, hindi na kailangan ng ito, kasi siya medyo may kamahalan. Kaya yung iba naman dito ayaw bumili kasi mahal. Ito ay 3 months warranty daw ang sabi niya doon sa tindahan na aking binibilhan doon sa
pinaayusan ko rin ng computer. Sabi niya 3 months warranty, pero hindi man ito masisira kasi power lang ang pinagsusuplayan nito. Basta isang computer lang at saka isang UPS ang mag-supply. Damihan kasi masisira siya. Hindi niya kayang i-accommodate ang dalawang computer disk sa isang UPS. Mayroon ding UPS na pwedeng mag-accommodate ng dalawang computer, yung malaki. Yung tag 3,600 ang isa, yung kulay green, yung anong pangalan yun, nakalimutan ko kasi hindi ko kasi kinuha na ng kwano, pero mayroon doon, pero yun lang yung ginamit kong isa kasi mayroon naman ditong isa kay mas maganda ang isang computer, isang UPS kaysa dalawa kayo mag-sharing sa isang UPS, dalawang computer, medyo iba nga talaga. Mas mabuti yung isa-isa kaysa mag-sharing sila ng konsumo ng isang UPS. Kasi ang kuha nito, nasa loob, battery nito, kinakargahan, tapos paglabas sa battery, ginawa niyang AC, alternating current. Kaya nung pagpasok sa alternating current doon sa battery, direct current na siya. Paglabas naman sa battery, AC na naman siya, ang resulta naging alternating current na naman, kaya pwede ka makapag-charge ng iyong cellphone dito. Aming ROM na ginawa ko, nilagyan ko ng mga outlet para hindi masyado, kasi kung extension naman talaga medyo mahirap. Mas maganda yung mayroon kang outlet dahil steady yung iyong saksakan, hindi na gumagalaw-galaw, hindi ka natatakot na magkaroon ng, kung magalaw man siya, magkaroon ng ground, so mas madali siyang masira. Iba yung naka-steady kaysa mga extension lang. Okay lang yung mga extension sa doon sa mga electric fan, pero katulad nito ng mga medyo malakas kumain ng power supply, at saka mayroon silang konsumo na kailangan talagang kukonsumuhin, kakainin na power, kaya kailangan talaga yung naka-fix yung outlet. So ngayon akin ang ilipat yung aking mga nakasaksak dito kasi sa AVR. Ang nakalagay lang dito yung power sa desktop at saka yung power sa monitor, dalawa lang yung. So ayan, nag-charge na ang aking UPS kasi bago ko siya i-on, na ikabit ko na lahat, yung power para sa desktop at saka yung power para sa monitor nandyan na sa likuran. So i-on ko to ngayon at magkaroon na siya ng power. Yan na, so mayroon na siyang power. So nagkaroon na siya. So hindi na katulad nung una sa ginagamit ko na AVR, medyo hindi panatag ang loob natin ko doon kasi bigla kasi dito sa amin na nag-run out at hindi mo maiwasan. Ikaw ay naggamit ng iyong computer, hindi mo maiayos pagsara, kaya kadalasan yun ang nangyari, nasisira ang iyong hard disk. Yung pa naman kadalasan nasisira yung para talaga sa computer na, yung backup mo ang hindi masisira kasi yun ang unang sumasalo sa mga files kasi nandun yung mga record mo. So siya ang mahirapan, mabigat pag open, kaya ang dahilan nasisira yung iyong hard disk. Kaya sabi ng isang doon, yung technician, sabi niya, ano bang gamit mo doon sa bahay nyo? Sabi ko, ang gamit ko doon ay AVR lang, at saka yung isa walang problema kasi ang gamit ko doon ay UPS. Yun siya, mas maganda, bilihan mo na lang ng isa. Sabi ko mga next week na lang. So ito yung isang ginamit na cord, malaki, tinanggal ko kasi masyadong malaki, parang brittle, kaya medyo na lumuluwang. Yung lang luma ang binalik ko kasi malambot yun siya. Tamang tama. Ito kasi sa kwanto yung bago na monitor ay bago na desktop. So ngayon akin na siyang i-on para malaman. Wala, open na. Ayan, nag-power na siya. At ayun, nagkaroon na siya ng power. Nauna siya, so panatag na, at saka yun, mayroon na siyang charge. Ayan, EWD 1,650 ang isa niyan, pero nung isa yung binili ko yan 1,500 lang.
nung bago pa mag-lockdown. Ngayon kasi mahal, nag-increase sila. So bumili na ako kasi kailangan ko para hindi masisira yung aking mga files. Mahirap na kasi pinaghihirapan ko yun sa pagkuha ng content. Hindi pa naman makuha ng ang content sa isang araw lang. Mag-edit ka pa, pagkatapos ng editing maglapat ka pa ng music, tapos maglagay ka pa ng mga kuan doon, yung text, subtitle, tapos kung ano pa dyan, kung mayroong semi-tutorial, lagyan mo pa ng mga arrow. So yun ang mahirap. Mahirap ang una, ang sa pagkuha ng video, yung pag-shoot, tapos editing. Sa editing ka dyan medyo matagalan. Kasi yung mga raw materials mo na pag-shoot sa pagkuha ng video, yung medyo malikot, na masakit sa mata, tatanggalin ko naman yun. Hindi ko basta-basta isama dahil gusto ko talaga na mag-smooth tingnan, panood na yung, kung maaari lang sana na walang masyadong magalaw. Kung mayroong mamagalaw, kaunti lang ang makikita. Kaya yun ang dahilan na ginagamitan ko ng tripod. Gumagamit ako ng tripod upang hindi ko siya masyadong magalaw, kasi kung automatic ka na gumagamit doon sa iyong bare hands, medyo malapit sa iyong puso, gumagalaw-galaw siya, wala siyang extension. Hindi katulad sa tripod na may extension siya, so matagal siya makapag-vibrate. So yun ang ginagamit ko na aking isa sa mga technique na gumagamit ako ng tripod kahit doon man sa palayan o kung saan ako pumunta, nagagamit ako ng tripod. Minsan ilapag ko sa lupa, paikot-ikutin ko lang yan. Minsan talaga ikuan ko lang dito sa may aking tiyan ang tripod, at yan iikot na ako, dahan-dahan lang. Yun ang aking mga Sam. Don't forget your assignment, please. Like, subscribe, and share it to your friends and pal. See you on my next vlog, and bye bye. God bless us all.